Datan. Wee! Okay. Nya ito live dito ano niya? Wala. Okay. Ang picture na. Unboxing the new FX. New FX MK2 Impact napanalunan sa raffle. Thank you Sir Jeffrey Reyes, Joe Talokot. Oray ka. Madunog. Ipon, lewat makatiran ipon pa tayo. Come on. Sulit mo dati. Bakit parang namulan ka ba ang vaccine? Kapoy. Kapoy. Kapoy diba? Kapoy na diba? Box na. Sitaan! Abaya ko na na. Abaya ko na naman. Yes! Oy, Marian. Woo! Magkakti mo doon. Umaman ko na. Pamay gayam. Nung kanisa may gayam. Buti doon. Buti daw. Yung barrel. Gamit na yan. Ayo. Okay. Batay pa. Liga. Pag inuman sa amin, ganun deta. Yung magazine. Kaya iba na adapter. Dito ang butido. Ito yung manual. Itong paglagyan ng itlog. Lagyan mo dito. Paglagyan ng itlog ko eh. Itlog pugo. Two of X. Left X. Relax ka na. Malaki alin race. Kahit naman o pipitahin. Parang ka lang, hangapalya. Ay, malalim.
bagay pa yun eh. May oil siya. Ito may oil siya. Ginamit na yun kaya. Sobrang na yan eh. Kaya linapol nila. Careful with the orange. Pasok na pasok. Alin rin. Alin rin. Pinipod na ito. Nasa magawa. Kaya ang bagay king ka na ba? Dito kunay. Kaya ang bagay king ka na. Ngerti ba? 16 ah. Ini bomba, ini bomba. Ilmu bumbada tan. Papaut mo ng bumbada. Ganun ba nih? Hmm. Oh, mana ikaw ko? Kasama nga yun. Wala. Individual. Kalay. Kalay talaga. Ada yun. Ada extension na. Ini ba? Ito. Yo. Alin rin lang. Apoy. Abay. Hindi siya abot. Side. Hindi nih. Sumapit. Adaptor mo lang. Buo mo na ini. Wait ako. Mag. Mag na mga mag na. Sorry, hindi nyo masubukan ngayon dahil
Yun. Okay, iba. Kada. Yun. Panan! Wala. Dari sira ikman juga. Balikan. Relax. Okay. Unti-unti nang nabubuo. Alright. Ulit. Lubaan yun. Lumapay po. Talagang mahaba ang FX. Sus. Tak. Ano yung pasik ko din yung panan? Silencer. Espresso. Daw. Ha. Hindi bahalahan nga nagsabay. Iba yung seafood. Testing. Yun! Tamot. May laman. Yun! Kalati pala. Kaya mo tira. Then subukan natin. May Gusto mo ang... itong Kala ito. may dipin. Yun. Mano, nagadoon. Dali lang po, hintayin natin yung bala at susubukan natin kung gaano siya katakas. Check muna. Okay. Perfect. Perfect tonight. Ano siya? Maximum power. Sana eh. Isang, ano, Then, hiramin muna natin yung ito. Hiramin muna natin ang bypass ng convert ko. Ito ang sarilong convert ni Rubo. Malakas to. Sumasabay sa effect. Hiramin muna natin yung bypass. tuwang pala. Yan. Ito jalan dyan. Nih, asam ayam. There you are. Hey! FX Impact. Nagadoon nga. Nagadoon mo dito nga pala na eh. Ay, single. Naman. Hiniram ni Father. Kaya mo. Si Rig eh. Ay, magkalbutan. Over ka na sa akin. Kita man ang malak. Mana tal-tal na? Masala. Tal na. Nalaki ko na eh. Tubato ko na eh. Oh, ano ba? Tubato na alam ko. Kaya ka na ulit, bala na. Magasin. Okay, baguhan lang po tayo. Bukan natin. Puputis ko para din. Lalagap ni Nick. Tawag na kanya.
Ingay kayo dyan ah. Siya yan, apa yung mga... Oo, nakakaya. Yaman, kung dia ta... Nakaya din yung kabit. Okay. Gibok mo man, ikabil mo. There we go. Ay, mali. Ay, mali. Ay, come on. Ay, marunong eh. Hindi. Ito nga. Ito yung nga Ito bala. ito yung nga nagputi. Hindi po kami marunong. Instruction please. Magasin. Ano ka ba? Counterclockwise. Mali, pa nagkarga. Mali. Yung paglagay ng bala, mali. Ganun. Okay, sorry po. Pagwala. Ganun siya. Ayan na. Na. Teka naman ha. Wala pa talaga doon. Ano kami na dyan mo? Hindi ito nga bala? 22 shots. Okay. Ito na siya. Diyan na po. Pasok ka. Uy! Dead. Saan na? Dali. Gitaker. No. Yun. Yun. Natayaw. Sakto na yun. Ano nga ba? Ito. Ayaw. Washington. FX po. Washington. Aircam. Ganun naman.
Okay, first fire! First fire! Marami ng iPad! Oh! Karasit. Pikat ay. Ang kamay ko, pre. Lakas. Lakas. Grabe. Grabe. Then, install natin yung scope. No. Iskupeta. Ibabang data pare. Kapag tapos na kami si video. Dora niya man lang. Parang piniki-keyboard ni ko pa na. Awan na, pinunti ko. So, alin rin. Galing kay Sherwin Los Lares. HD. Ano ito? Pali-pali kaya ako. Tao. Nah, lagi bisa golin. Ganutan dyan mo na sa taga-gawa mo eh. Ganyan pa ba? Dibaga? Lumaknak. Maganda lang ito mga pangalan. Diyan mo sa tingnan dapat. Come on. Napigpigsa nga. Napigpigsa nga. Matangog Jesus. Ano ka tamot ka talaga? Maganda lang. Juice. Pwede rin na. Impact. Yan natin. 5 times 5 ay 5 times 3, 550. HD. Thank you Nalas magaling sa LG Clippers. Hintay Thank iba. you Sergio. Gawin ko nga doon. Mas mahal yan. Mas mahal ko yan kasi convert ko yan. Gawin ko doon. No. Eh, talbog ang kasama mo dyan ako. Sa mga convert na. Sunod malaping ka. Ewan ko, ano ka? Sakto. Andiyan sana. Napit. Sakto na yung mga. Ito na discovery. Discovery. I-raffle taman di gitaram na makaganan sa ta. 1,050 slot. Hindi. Kaya pwede ay 50 slot, 1,000 man. Islas nga tiga 1,000. Makakatang gitaran, makakatang kapela kasta. Tadi na siya. Bawa. Re-react naman niya ba yung kuma? Sumapot ito eh. Di ba si kamu sa gumatang pumatok? Wala na po, sige na. Siya apat. Sabi man na
Yawid ko ito, ikaw yung magdulong kayo. Lahat ng dotis ko kung naniniktak na. Depende pa no, yakin, tapos dyan ako yakin. Okay ka niya na, ano ba, wanangin. MKK2 man, MK2. Tao dyan, tapa itagong kumatatiraw itagong kumanilong to Thank you very much. Thank you sa mga sponsor. Thank you sa Parapan. Okay, Porsche. Porsche. Jerry. One Ya, ada yang apa? Bisa benar tak?
zero niya. Hindi ba nag-zero din? Punta ko di. Si Anton. Lata. Okay. Dito. Trigger. Trigger kami. Kapagaw niya, hindi. Nagangin to. Dati bala ko. Kapay nga mo muli yung bala kasi murot. Kung na sumurot yung bala. Ayun nga, ito bala dyan ako mo dito. Hindi ka pa yung shop. Magasgasan na ako eh. Magasgasan. Punamlakan na niya lang mo na yun. Oh, talaga. Oh, stop. Thank you. Ani brother. Oh, sa video mo tayo. Come on. Minsan lang, chat mangilog. Minsan lang, baka punuman, di ba? Baka punuman na panabiro na bala dyan ko ni Pulis. Simulan nyo. Wala, may salangan yung tinuro niya. May salang nyo ka. Hindi ba ba? Ngay, kalas. Nalente na. Na-live pa eh. Kita tawag na Awa, nakapot. Yeah. Solve. Okay. No, Jimbal. Ay, taman Jimbal no ka. Siga mo ito expert na kami eh. Ano to sa akin? Kita mo na po naman titirahin. Kita mo natin na. Huwag natiram, brother. FX Impact MK2 The Sniper Balwarte. Ano eh? Kung pinakala pa pa nata pagpukla ka na ba? Stabilizer. Lakon na gitara mo. Lakon na gitara mo, boy. Nasyak mo ay kasi ako mag-istorya. Sikat mo na yan. Kasikat na. Ano? Oy! Awan, was. Yan ang nabalit yun eh. Nabalit yan eh. Race fighter. Awan. Kala. Ngayon, naganda yun, Jay.